Hello, hello mga ka-OFW. Sana okay lang po tayong lahat ngayon. Saan mang sulok ng mundo. Sa araw na ito, gagawa tayo ng chicken tangine. Ito ang mga kailangan natin. Manok, chicken, dill, lemongrass, onion, ginger, garlic, cloves, cardamom, bay leaves, squash, carrots, bell pepper, green pepper, whole tomato, lemon, zucchini, and patatas. Ngayon, lagyan natin ng spice ang chicken para sumarap. Cumin powder and paprika. Salt and pepper, pinaghalo na po. Yan, lagyan natin ng salt and pepper sa loob. Para sa sarap. The chicken become tasty. Tapos then, onion and garlic. Put little paprika and salt and pepper. Yan. Lagay natin sa gilid ng ating manok. Yan. Sa loob ng skin. Yan. Lagyan natin din sa loob. Parang peelings po ito sa loob ng chicken. Yan, ganyan. Lagay nyo siya sa loob. Yan. Tapos, lemongrass. Tupiin lang po. Yan. Ang ating dill. Lemon. Yan. Whole onion. Lagay natin sa loob. Green chili. Tapos, isara po natin yan siya ng toothpick. Yan. Para hindi lalabas yung ating mga laman sa loob. Pwede pong tahiin. Kung ano ang convenience sa inyo, madaling gawin, pwede po. Yan. Yan. Ang chicken natin. Lagyan natin ng paprika dyan sa loob. Yan. Tapos, ilagay natin dito sa ating tangine. Ito po ang ating tangine. Ilagay natin ang onion.
Yan. Ang ating chicken. Potato. Whole zucchini. Carrots. Ating lemon. Lagyan natin ng lemon sa loob. Ayan. Ating squash. Whole tomato. Ayan. Carrots. Mga squash. Whole onion. Green bell pepper. Red bell pepper. Yan. Yan ating chicken tangine. Bay leaves, cardamom, cloves. Lagay natin yan dyan. Lemon. Ang ating green chili. Yan. Tapos yung ating natirang garlic and ginger. Ang paprika at saka ang cumin powder. Yan. Salt and pepper. Ang ating olive oil. Yan. Tapos lagyan natin siya ng chicken broth. Ito ang chicken broth. Tapos ilagay natin sa oven. Mamaya ipapakita ko sa inyo ang ating tapos na manok. Ito na po yung ating tangine. Luto na yung ating chicken tangine. O, di ba masarap at presentable kay Cordapia natin. Sa ulitin mga kabayan.